So ito po yung uh, ruins ng uh, lumang uh, simbahan dito po sa lumang bayan ng bayan po ng uh, Bulalakaw. Ito po nakikita nyo yung uh, natitirang uh, tore o kampanaryo ng uh, lumang simbahan. At makikita natin bakas na bakas pa rin ang uh, mayaman na kasaysayan sa lumang bayan ng bayan ng Bulalakaw, Oriental, Mindoro. Ito pong bayan na ito ay lumubog dahil nga po sa tidal wave kaya marami po yung mga namatay at maraming mga istruktura, kabahayan, paaralan ang uh, lumubog. At ito na lang po yung natitira. Ito po ay matatagpuan sa karataw, uh, poblacion, Bulalacao Oriental, Mindoro. Nandito tayo ngayon sa bayan po ng Bulalacaw, Oriental Mindoro At yan po yung uh, nakikita nyo, yan po yung uh, munisipyo ng bayan ng Bulalacaw At yung isa naman, yan po yung uh, simbahang uh, katoliko At ito namang isa, ito po yung uh, bagong uh, public market At yung isa ay ang uh, bagong patayo na ospital At iba pang mga malalaking uh, establishmento dito po sa bayan po ng Bulalacaw sa gitna po ng pagunlad ng bayan po ng Bulalakaw at napakalayo na nang narating nito pero may nakatago pong kwento sa likod po nito at yan po ang ating aalamin ito po nga kinarunan po natin ito po ngayon yung bagong Bulalakaw so ang ating pupuntahan ngayon yung lumubog na bayan ng Bulalakaw noong unang panahon kaya samahan nyo po kami ating tuklasin ang lumang bayan ng bayan ng Bulalakaw tara samahan nyo kami So, nandito na po kami ngayon sa Karataw. Ito po ay sakop ng uh, Bulalakaw Oriental Mindoro. Nako, umambon pa. <laughs> Medyo makulimlim ngayon at umambon. Pero, may masisilungan naman tayo. Ito po mga kaibigan, ito yung ipapakita natin ngayon ay ang lumang bayan, ang bayan ng uh, Bulalakaw Oriental Mindoro. Tapos, yan. Tayo, bayong. Silang muna tayo. So ayan po, kararating na po namin dito sa Karataw. At ang nakikita po natin, ito po ay ang uh, Labok River. At yung sa kabila naman, yan po yung uh, Sitio Tabok na sakop po ng uh, ng bayan po ng Bulalakaw Oriental Mindoro. Sa ngayon, pagdating na pagdating namin ay biglang umulan. Kaya kung ka napapansin nyo, medyo makulimlim. At uh, medyo madilim sa video dahil uh, medyo masungit yung uh, panahon. Pero malay mo maya maya pagbibigyan po tayo. So ngayon kahit medyo umaambon ay uh, papasukin natin ang uh, lumang bayan, ng bayan po ng uh, Bulalakaw Oriental Mindoro na pinaniwalaan na ito po ay uh, maunlad dati noong uh, 17th century at nung nakaraang pong uh, 1980s ay pumunta po dito yung mga taga -UP, at doon po na discover na ito po ay isang uh, maunlad na bayan noong una pong panahon at ito nga po yung unang lumang bayan ng bayan po ng Bulalacao na kung tawagin noon ay bayan ng San Pedro pero ngayon po ang tawag na po ay bayan ng Uh, ayon po sa mga kwento, ito daw po ay lumubog dahil sa tidal wave o yung uh, malalaking uh, alon nung unang panahon at ito po ay inilipat sa barangay Mauhau, bayan pa rin po ng Bulalakaw Oriental, Mindoro. Pero ngayon yung bayan po ng Bulalakaw ay uh, inibang na nga po ng pangalan mula sa bayan ng San Pedro ginawa pong Bulalakaw ang uh, bulalakaw ay pinaniwalaan na galing sa uh, ibon mayroon din pong uh, meteor shower at uh, pag sinabing bulalakaw parang isang babaeng maganda na lumilipad at bumabagsak na may kakibat na ilaw yun ang paniniwala ng mga tatanda noon. kaya pag makakita sila ng uh, bulalakaw na bumabagsak mula sa kalangitan parang uh, natatakot yung iba dahil nainiwala sila na baka kukunin sila ng isang magandang uh, babae o kaya ay bibihagin kung sa amin pa. So, ngayon yung pupuntahan natin ay yung mga ruins na patunay na ito nga po nung unang panahon ay maunlad na bayan. So mula sa Sitio Tabok yun mga ilang minuto din. Hindi naman kalayo mga ano siguro. 20, 10 minuto okay. lang siguro. Ayan, mula sa uh, sa mainland ng bayan ng Bulalakaw at sa Sitio Tabok para na sa 10 minuto lang. Shoutout nga pala at maraming salamat kay na Alita Candelario at kay Kagawa da Alfera Pirer. Kasama natin ngayon si Kuya Manuel at si Kuya Mark Anthony. Maraming salamat sa pagsama sa amin. Sila yung ating tour guide ngayon para makita natin yung uh, mga patunay na ito po ang lumang bayan ng Bulalakaw noong unang panahon. Ay, itong mga bato na ito kuya, ito na ba yan? O hindi pa? Ah. Para. Ah. Noong unang panahon. Ngayon lang. Oo. Oh. So ito daw po pala. So, ito po ay uh, hinukayan para kumuha ng uh, ginto pero pinagbawala na po ng uh, barangay. Dahil pag sinabi po kasing lumang bayan, automatic, marami pong mga nakabaon na kayamanan noong unang panahon. So, yan. Tuloy-tuloy tayo. Akya tayo sa itaas. So, ito na lang po yung natitirang bundok sa lugar po na ito dahil noon... Sabi, ayon po sa mga kwento, mataas po din talaga itong lugar na to pero dahil sa tidal wave ay natabunan yung mga istruktura at lumubog ang uh, isang bayan dito po sa bayan ng Bulalakaw. So ngayon mayroong mga hagdan-hagdan, ginawan din nila ng hagdan-hagdan para makarating tayo doon sa itaas. Pero pag nasa itaas ka ng bundok, hindi mo siya gaanong mapansin na makikita mo doon yung mga kanal ng tubig at saka bakawan so may nakatago pa isang maliit lang rin naman na bundok ito na siguro nakausli dito ito na lang ah oh, ito na lang yung natira pero sa ngayon wala lang kabahayan oo ah. nga no eto na yun kuya oo uh -huh. nga so eto na yung isa sa mga ruins ng ano to simbahan o Ay, pinaka, ah. pinaka tori uh -huh. eto yung pinaka kampanaryo ng lumang simbahan dito po sa lumang bayan ng bayan ng Bulalakaw ikuti natin oo nga no oo ito na yung pinakamataas niya pero lumubog pa oh. yung kanyang kung mo yari sa mga Corals Ayun o no? Yari sa mga Bato na nanggaling sa dagat Ito ipapakita natin, isisum zoom natin Ayan So ibig sabihin gawa talaga nung unang Panahon Yun lang may harap Wala tayong payong yun Kanina maganda yung parane eh. Ah So, eto po. Yan, medyo may uh, butas doon dyan. Kaya lang natabunan sa ngayon habang uh, tumatagal yung panahon. Alam na alam mo talaga na sinauna dahil sa kanilang uh, paraan ng paggawa ng mga estruktura. Ang ginagawa lang kasi noon yung mga ginagamit nila mga materialis na galing sa dagat tapos nilalagyan ng uh, egg yolk o yung uh, puti ng uh, itlog yun yung kanilang pampatibay sa iba po pero sa iba naman yung mga putik na mayroon pong uh, uh, pwedeng makapagpatibay ng isang uh, estruktura so ito po yung uh, simbahan at kung natin marami pa mga bato na nagkalat Ayan, ito lang yung parang umusli na maliit na isla dito sa gitna ng uh, kabaghawan. at ayan nga po umuulan na marami na sila <laughs> marami na so ito napapaligiran siya ng tubig eh, ano, kung mapapansin nyo doon tayo pumasok kanina medyo madilim na lang ngayon dahil umuulan yan buti lang may masisilungan dito kahit konti So ayun, tumila na yung uh, ulan. Kaya tuloy-tuloy tayo at sumikat na rin yung uh, haring araw. <laughs> Pero bumalik ulit. Kisilong ulit kami. So ayan, uminit na ulit. At parang umiiyak yung ating uh, lumang uh, bayan ng bayan ng uh, Bulalakaw. Uh. So ito po ay uh, matatagpuan dito po sa karataw. So, yung karataw kasi ay parang hango din sa salitang uh, kataw na kung ang ibig sabihin nun ay syokoy at syempre nung unang panahon, alam naman natin na mahilig yung mga matatanda sa mga uh, kakaibang uh, kwento noon at saka hindi natin alam kung yun po ay totoo, nakita nila basta noon ay uso pa yung serena, uso pa yung uh, syokoy at yung kataw nga po na tinatawag nila pero hindi kataw si Ayan ha <laughs> so kaya sa katagalan ay binanggit o lagi na babanggit yung karataw so ito ngayon yung kinaroonan ng lumang bayan ng bayan po ng uh, Bulalakaw na pinaniwalaan na dahil po sa malalaking alon ay uh, lumubog ang bayan po ng Bulalakaw at ang natitira na lang ay yung ruins po ng uh, malaking uh, simbahan at saka maghanap pa tayo dito dahil ang sabi ng iba mayroon pong mga building ng uh, school so kung mapapansin natin ito yung mga tumpok-tumpok ng uh, bato pero ito dati na rito, no itong mga bato na to so ibig sabihin wala silang may mga tinanggal dito ito pa rin at lagi kong napapansin ang mga corals na galing sa dagat at saka ito namang mga bato na iba ay ito yung nakikita din natin sa mga pangpang -pang eh ibig sabihin itong mga ito ay nanggaling lang rin doon sa ibaba so sa imagination ko lang bukod sa tide, uh, tidal wave o yung malalaking alon baka nagkaroon din ng mga pagbaha no? kaya nagkaroon karon siya oh. ng ilog you know? yeah. So ito na papaligiran na siya ng dagat eh. Mamaya subukan natin na ikutin yan kung kaya so nung dumating po dito yung mga taga-UP at naga-eksperimento nga tinignan nila ang uh, lugar na to ay napatunayan na uh, 17th century buhay na po ang lugar na to at magtataka ka dahil sobrang tibay ng mga uh, ng mga estruktura na ito ayan o no? so sabihin napakalaking simbahan nito ikuti pa namin ni Ayon. Noon daw mayroon pang uh, natagpo ang dito na cross at saka kampana dahil nga po lang sa paglipas ng panahon bigla pong uh, nagkandawala at, at syempre alam naman po natin sa pag-usbong uh, ng uh, turismo ay eh, doon lang natin makikita yung kahalagahan ng kahit maliliit na mga bagay nung unang uh, panahon. So ito parang kung hindi tayo magkakamali, maaaring kasama po ito sa building or na uh, bakod. Ayun no, mula doon sa pinaka-kampanaryo ng simbahan, ay paikot pa rin itong mga uh, pader na bato. So ngayon, ito po ay sa pangalaga ng uh, poblasyon. Bulalakaw Oriental Mindoro at uh, napakaswerte nila dahil kahit pa paano ay may natitirang alaala -ala ng nakaraan dito po sa bayan po ng Bulalakaw uh, at sa ngayon meron naman pong nangangalaga dito at kung kayo po ay uh, pupunta dito meron pong mag aasay sa inyo basta pumunta lang po sa uh, barangay hanapin lamang po si Kapitana Alita at kayo po ay pasasamahan sa kanilang nga uh, mga tanod para po mag-ikot dito at mayroon siyang uh, mga i-assign para mag-assist sa lahat po ng mga turista na pupunta po sa lugar na ito so dito hanggang dito makikita ko pa rin yung nagkalat na bato eh yan no? Oh. Grabe no. Nakakapangilabot at parang related siya sa panaginip ko kagabi na umakyat kami sa isang mataas na bayan. Tapos napapalagiran siya ng uh, tubig. So inuulit natin kung dito hindi natin gaanong mapapansin. Ito po ay umusli lang na maliit na isla dito po sa gitna ng Uh, tubig na yun, no? napapaligiran siya ng mga kanal at sa ibaba mayroon pong mga bakawan at kung maganda ganda pa ang mamaya ay iikuti natin yung uh, paligid nito para may pakita din natin maganda sana to kung mayroon tayong ng uh, drone shot pero sa sunod na pagbalik natin hanggang dito oh. so ang nag Siguro yung nagpatanim na lang ito ng ibang mga halaman dito ay uh, barangay na para maprotektahan lang. So mayroon din pong mga nagbabantay dito para mapangalagaan ang lugar na ito. Dahil kanina mayroon nga tayong mga napansin na hukay. Ang sabi nga ng ating mga tour guide ay marami po yung mga nagtatangka na maghukay sa lugar na ito. Kaya lang ito paano ay napipigilan din. So sana ay hindi masalaula ang lugar na ito dahil ito na lang yung natitirang alaala ng uh, lumang bayan ng bayan ng Bulalakaw ibig sabihin ng aming bayan pala noon ay maunlad na nung unang panahon at saka ayun no kung makikita natin ayun kitang kita dito ayun So ayun po yung bagong bayan ngayon pero hindi na po siya bago talaga dahil Katunayan, ang bayan po ng Bulalakaw, isa din sa pinaka lola na bayan po dito sa uh, Oriental Mindoro. At hindi lang po sa Mindoro, pati na rin sa Karatiga, Lalawigan. So yun yung makikita nyo, yun yung uh, hospital. At wari ko yun yung Udyong, Kampaasan. Kita rin dito yung uh, bagong uh, hospital, pati yung... Uh, munisipyo at bagong uh, simbahan. ayun nakikita din natin. Medyo makulimlim lang talaga ngayon dahil nga po umulan kanina. Pero kitang-kita pa rin natin yung uh, bagong bayan ng Bulalakaw na tinatawag nilang San Pedro. At ayon nga po kay Kapitana Alita kagabi. Uh, pagkatapos na po na magkaroon ng tidal wave sa lugar na ito, yung ibang mga tao na natirang mabuhay kasi yun lang nakakalungkot dahil marami din po yung natabunan na mga tao dito sa lugar na to na namatay so yung mga natira ay lumipat po doon sa barangay mauhaw na yun na naman yung naging bayan at kalaunan sa paglipas po ng panahon ay bumalik po dyan sa kabila yun na po yung bayan ng San Pedro at kalaunan nga po ay napalitan ulit na tinawag na po na bayan po ng Bulalakaw so hanggang sa ngayon ay maunlad na yung bayan ng bulalakaw so ito po so dito daw po sa side na to dito nakita yung cross, dito ba kuya? ayan, dito yung uh, cross sabi ko nga sana kahit uh, replica na lang ng cross kasi alam ko mayroon pang mga nakakatanda ko anong mukha nun ay mapagawan sa lugar na to ng uh, replica So dito makikita mo talaga yung kayamanan ng uh, bayan ng Bulalakaw nung unang uh, panahon. Ay to mga yero ko bago na lang to. Para ko kasama pa sa <laughs> unang panahon. Kaya nga. So nawala na lang yung uh, kampana, nawala yung uh, cross dahil nga po siguro mayroong mga nagka-interest na. At dito sa lugar na to, sabi nga nung una nakita pa nila dito yung mga uh, uh, struktura istruktura ng uh, paaralan at mga kabahayan pero kanina doon napapansin natin na doon pa lang sa ibaba ay marami na tayong mga nakikita mga ruins din ng mga bahay dito nga tingnan natin so, siguro kung ah, uh, ito ay hindi lang masukal yun no? siguro dyan sa baba marami ka pang uh, makikita Ayan, no? dyan sa baba marami pang estruktura na makikita Sukal lang eh So, ayan, medyo maliwanag na rin. Ito yung kanyang kahit ito, kulay pula. Ano oh. ba ito? Ayan. Nakikinis yung mga bato na ginamit dito. So eto, yung hindi uh, natin masabi ito kung harapan o likuran. Basta isa sa mga uh, medyo patunay na buo-buo pa. Itong uh, malaking simbahan noong unang panahon. So kung makikita po natin ito, ito ay parang mga bahagi pa rin ng uh, simbahan. Ayan no, ayo nga. So siguro malaking uh, simbahan to nung unang panahon at ito na lang ang tira niya para siyang mga bakod. Pero kitang kita pa rin naman at uh, kitang kita din natin kung gaano ka kapal ang uh, ginamit na mga bato at saka kakapal yung mga pader ng uh, simbahan ito pa yung mga nagkalat na ruins ayan parang sa tuwing uh, magbi-video kami kahit mainit ang panahon umaambon na ayan so parang siyang umiiyak talaga umiiyak yung ating uh, lumang bayan at sana po ay uh, maalagaan po ito nang uh, maayos yan pa yung mga bato mga tumpok-tumpok ng uh, bato na ginamit po dito sa lumang bayan noong unang panahon. Kung mapapansin nyo, ayon po yung uh, ibaba at ayon naman po yung mga ilog. So mamaya sigapin natin na makaikot po tayo dyan. Puro bakawa na po yan at puro na uh, tubig. Ayon yung uh, paligid. So ayun po inuulit natin ha sa mga gusto pong uh, pumunta po dito sa Sitio Karatao barangay uh, poblacion bayan po ng uh, Bulalaka Oriental Mindoro para po masilayan ito pong uh, ruins ng uh, malaking simbahan, mga paaralan at mga bahay dito po sa lumubog na lumang bayan ng bayan ng Bulalaka o makipag-ugnayan po sa tanggapan ng uh, barangay uh, poblacion at muli maraming salamat kay uh, Kapitana Alita Candelario at siyempre kay Kagawa da Alper kay Kuya Manuel at kay Kuya Mark Anthony sa pagsama sa atin. Ang maliwanag na panahon. Nakakamangha talaga. Ayan o. So ngayon ay uh, pababa na tayo. So dito naman hindi siya mahirap pakitin dahil uh, may hagdan-hagdan naman. So ayon nga po sa uh, nakausap natin kanina, ito pala ay matagal na rin nag-ooperate. Pero ngayon lang natin nalaman na uh, maganda pala dito sa lugar na to. So buti lang talaga ay uh, nakipag-ugnayan tayo sa barangay kaya nakapunta tayo sa lugar na to pa malawak talaga ng mga pinaghukayan no yun know? Ay, ibig sabihin, hang, dati hanggang dito pala, itong boardwalk na to. Mga anong 19 ginawa ito kaya? 2019. sa hmm. hmm. 19. Ah. So ito sa 19. Ito sa 19. Ito sa 19. Ito sa 19. pinakaprograma ni Kap. Kaya nung uh, maupo siya ay pinagawa niya ito ng boardwalk so ayun yung paligid ng maliit na isla na ito so kung mataas po yung uh, tori na yon at yung simbahan na lumubog ibig sabihin ah uh, ito yung mga tumambak na lupa ngayon ayan so dito in imagine natin puro kabahayan pa to dito sa lugar na to na ngayon ay puro na bakawan dahil uh, inabot na nga po ng tubig dagat at nagsalubong dito yung mga tubig tabang mula doon sa kabundukan ano kaya Pero wala ding bulkan dito kaya no? Wala. Kasi kanyang buhangin no. Ay mga bato na to, dati na to Dino, dito. Ito mo, galing din alin 'yan. Itong bato. Uh, ah. Saka itong buhangin na ito. Eh. Oo. ilalim. So ito pala ay galing sa ilalim itong mga bato na ito. So ibig sabihin bahagi pa rin talaga to ng Uh, kabahayan. So, ito yung mga ginagamit ng unang panahon. At tibay siya. Oh. So, galing dyan sa hukay. Sabi, may mga nakuha na talaga sa kuro dito kuya. Hmm? nakuha na eh. eh. na oh. Pero nabutan niya? Nabutan namin. yung mga gamit wala na. Nakabitin. Naka, naka oh. Mm-hmm. Oh gabi kasi namin. Oo. Oh. Uh, time na yun, pag pa namin ng gabi wala na. Ubus na yung mga gamit nila. Mga taga ibang lugar na so. oh. kayo. Hmm. Pati yun. Hindi o, oh, mga kwan lang yan. Ah. Dito lang, kung hmm. So yung, itong mga nakikita natin na ito ay bahagi pa rin ng kabahayan ng unang panahon. Itong uh, lugar na to. So ito yung dating uh, boardwalk. Ibig sabihin, nung una talaga to ay uh, maganda pa. Ayun, ah, yung CR na yon, barangay na lang yung nagpatayo. Ah. Galing na. Saan po? Wala na, sira na Ayun, ah. Ay, mm. <laughs> sakto, malalim ang tubig. Buti ngayon at wala nang ulan kanina. Medyo madilim sa video dahil umulan. Pero sunod, babalik kami dito.